Okay. Welcome to another episode of KboxTV. I'm your host, Architect Candelas Peras. And with me is SEWAGE! Yeah, SEWAGE! Yeah. Pwede i-introduce sana yung band. Ako din nga ni tag sa maya kan. Kinaptan. Joker, akong vocalist. John Arvin on drums. Mark Boto bass. Peewee guitar. Wan. Sunod ko nga pakiana kay SEWAGE. Hino naghatagan SEWAGE nga ngaran, etc. Actually, ko niya, bagan team effort gihapon ang ngaran nga SEWAGE kay ang una namong pagkasarabutan ang genre. Rupod na. Ang karigsigon nga team effort. Give me an S! Yes. Oo, bagan suga dito. Dere ko na naman damulan na yung mga ngaran na ito mga medyo kakaiba. Pero SEWAGE ko na namon na fit kasi ginahabol namon na ito yung mga post-grunge rock. Mga 90s, mga influences namon na nuna. Dark, good dark. Dark, tapos, ew. Bagan timing liwat nga. Kasi nga kung ano na to, sewer tank. Damula kasi bagan ganado siguro ang SEWAGE kay medyo amon klase nga rock define namon na may grind, mahugaw. Ayun. So ganito Tito Rock. Kasi nga naging SEWAGE siya. So, hino nag-coin ng sewer. Ako. Ikaw. Asya do, kay bago pala nga pumati ako cerebral SEWAGE. Tapos pagtukar niyo, kito, amo to narani kasing-kasing ko nga mga tukar. Labi na yung tantric. Tantric. Nadagin jaman to naman ni Peewee. Pero anyways, Joker, ano na, bagan, amo ba yung first band? Pagkita ko diri, Actually, hanuna, ang pinakauna ko talaga nga banda nga, nag-iha ko, ang Youth Rebellion. Yun. And reggae band na ko. It's actually Tarayo, the first time reggae, tapos hindi ka ha-grunge. Naging ako ha-grunge kasi amo manggihapon, aside from reggae, yan akong influences gihapon yung papamatian. So, bagan blessed gihap ako nga, ang pagreglala namon, papriyas kami ginahuna nga. Oh. Atom. Oo. Upay. Kita, grunge kita, post-grunge kita. Tapos di na ito nagtikang. Ano yung bassist? Amo gihap, first band ni mo, second band, or? Drummer ngayon. Sorry. Actually, ika-duwa na yun eh. Kadua gihap. Siya akong banda, karang narating Strawberry Field. Strawberry Fields. And dito may Samura. Ako na naman ang banda dati. Strawberry Fields. Ano gihap ang tukar niyo itong Strawberry Fields? Screamo. Wow. Medyo running. Dito kuhan. Kakaglobe. Kaya no drums, ano mo napili nga pag instrumento? Gusto na ako na kaya Yun mo mga idol. Elementary ako ating mga nakambuhan. School Drum and bugle. Okay, so ada kan try drum, ganito. Snare. Ikaw ito titika ang bayang magiliw. Di rin, nagkwita ka ito nakbad. Pag sugar ako gimpapa siya pag sugar ito. Kaya di makatuwa mo nakasay. Dito, siya lang doon akong drum lead. Okay. Anyway, sige, bato artist gyap. Adi, nagka-aden. Oo. Team T-shirt, ikaw naghihimit ano? Adi ako. Ayun. So ano man, Mark, kanimo, first band mo yun or pamati ka na, pulo mo na yun nga band? Yan, first band ko good, mo nila PJ Gap. And many more. And many more. May na katapos and many more. Kaya mo na ito, baga, di ba, kung na-poster nga, niya ang pinakadami. And many more. Tapos sama ito, kumbaga, may nagunan pa. Mga musikero ko na, may nagunan mga... Kaya kamato niya tatay ba, nasa nga, pakaya, ano ito yung banda? Amo ito nga and many more, tapos di na kayo, light bulb ba nga? And many more. Nagiha ka mo and many more. Oo, gihap, mga tapos, first year college. Yes. Tapos, Ano niyo to Carlo and many more? mga punk tapos. Pangkliwat. So reggae,
screamo, punk. Kaya no bass? Actually, kurang ka to, rhythm ka to, tas Tarista. waray mo na to nakaput bam bass. Oo, kaya no daw gutailan nakaputit bass ano? Mabugan. Gutailan at 6-hit nagbe-bass. Mabugat doon, dako lang yan. Tapos, mululatod lang, kasi sugad-sugad. Pero kuan ko nga, mo pa ba dugan ba tiya kuan? Umayong ka na lang bass. Focus na. Mga idol mo, mga bass na yun. Local na lah, Kuya Carl. Oh, Carl. Kalit makaratitiya. Tito Carl. Tito Carl. Tapos, Kuya Chibong. Oo. Ginupod mo na lang si Boom. Cry baby. Mga cry. Tapos sa Nerabay stay, Kuya Mako. Ah. Let's Oo. Mga idol ko dito. Mga nauna. Ang mga foreign. Hifley. Free. Pero napapansin ko, mahilig ka 5-string, ano? Oh, ang dati. Dati. Okay. Pagkantungan na cerebro. Muna ko na pansin ko dahil, oh. Playing and he Jaco. Jaco. Pares ka mo ni Chibum. Amo kapit ay Jaco. Sapit mo naman. PB, mahiha ko na yun gusto kaya may interview. Mamati ko, nagkakilala kami ng una pan siguro nun kung anakan pa ako dito. Ano ba ito? Basta way back kumpad to. Oo. Kaya may nanamo na ito Christmas party ba ito? Or anniversary. Nag-invite kami band. Tirak maaram ko na ito nga band. Pag tukar nira, kato na liwat niya. Tignan mga grunge ba. Ugat. Yung pajam ako. Pero wala makarecall nga kamo ngayon na ito. Anyway, sa amin ni Piwi. Amin, ikapera mo na yun nga banda. Pero ngayon na kasi umundang pagbanda. Mm-hmm. Kasi mga 2000 may bumalik ako Manila. Mm. So, hindi ko lang ako pagbanda. Bumalik ako mga binet 2017. Oo. Tapos Last year la. Last year. Kasi Bonggoy, abot ang kinulit ako niya. Pero mo pa nga bumalik ka. Pero kay, iba ka performance level ini basta na gitara. Silver chair. Actually, bagat parehas gad gihapon kami kuan istorya kumbaga. Kay nag-stop maghihapon ako for almost about 8 to 10 years. Kasama to'y Bunggoy yan. Naliwat. Ikaw permit common denominator. Okay. Common denominator. Kapag kita namon, nasa rin niya nga, mabalik ka? Kaya ako na ko pero yung bumalik. Diba? Asay pong pagsaring niya nga, kamada. Okay, Mark. Uy, na Mark. Amo lang niya kilala. Pero para iyo, mapapakyana, ano banda para iyo? Kaya ka mo nagbabanda? Tungod ba ito nga, ano ba? Damot chicks banda o hindi ba kaya dahil taton mga televiewers di rin para ba makakuanera ba kay ano nga nagkakaadahin banda kaya ka mo nagkakatiro nagkakasarang kay ano ba paray mo ano outlet bagay rin sinisiring mga baga na natin yung bumalik ang parents talk yung pakyan ng ganun hindi mo kaganak ba to dito kaya ano ka ba nagbabanda sige kaya daw ano ba nagbabanda actually bagan ang pagbalik ko pagbanda SEWAGE di na ko nakita ni good and isakto ko nga na-embrace ko ko danong nga purpose okay kaya ano talaga ako nagbabanda it's the feel of it I don't know pero marang ganda ko kita nga papress kasi kung mga nagbabanda mga musikero every time that we walk on stage tapos kakanta natin or na-perform kita may daniya feeling nga same as sa recording, studio, bisan lang practice may daniya feeling nga mabalik-balik good nga di ko maintindihan niya kung ano nga feeling pero amo na akong karoon yung balik kaya bisan niya niya practice la bagan permanent ako na all out kaya darang gusto ko ulit niya maabat niya feeling asay pa mga tukar bagan the feel good siguro of performing of creating music
ito, writing songs. Kamo ko na ako nito. In babatin ko. Okay. Drummer gap, kaya nung nagbabanda ka. Kung manggod ba gad? Siyempre ba't maarong ka manggod ba? Maarong ka manggod ba? Mag-drum, gitara. Try daw lahat kita nila. Try natin. Tanggit ka. Kung ginatagal. Palagi lang dito na. Maray ito ang mga chicks. Maray ko dito, promise. Rock and roll. Rock and roll. Mark, mamati ko, amod damot chicks yun eh yun. Amay ito. One and only. Wala ka! Hapon it kuan bas sarang pa ni Kuya Joe an feel tapos an experience kada so nato kar ka tapos ito nga ni nga dati nato kar ka nga aning mga heroes ba yung kikita mo lang ba stage kumbaga tas yan na bagat Living the dream. na nakaka banda muera tapos it experience nga mga jamot ibang musicians kayo look up to Okay. experience. PB. Kung siguro kung bagayan depende yan edad. So bata pa ako na high school na lang nag-start. So gusto niya kami Mark na nakita kami yung favorite na banda. But gusto ko mapili ka na kung so ba. Pero as kung mag-edad ka na ba, pero sa akin nga na edad ako na anak. Kumbaga, iba na ta akong Perspective. Sabi ko nga, anak ko nga na brotherhood sa gano'n. And labi na yung joker nga at tumaniya katbalogan na trabaho. So, sumaya kami nga practice kita next week. So, pwede ko ba something to look forward to ba nga? Kumbaga, whole month, kumahapol. So, yes, next week. Kita. So, marito ko, gusto marila ba ito kan ma-practice na sa ito. Yan. So, ako, to sum it all, bagat, what that defines you as musicians. Kahit musicians, di ba, dito nga feeling nga gusto niyong tumukar. Mama, kung artist ka, gusto mo mag-paint or gusto mo mag-draw. Diba, kung tingani kung nga ka poetry, gusto mo mag-kwan. So, each individual nga nataga nito nga talent. Bagat, innate ko nito nga gusto niyo mo igawas. Di rito tungod nga, maghihinambog ka, nga mukha sa ganito. Nagawas na lang ito. Di ba? Di rin natin ito ma-explain. Gimbubutang nato nito at kalaguringon na entablado nga pwede kita magsayo, pwede kita magbakarawod. Pero di rin na ito. Ano? Kaya naman pa ito, fulfillment ba nga nakakagawas dito ngayon mo gusto niyo mo i-express through music. Di kami tamang bago yan na pakulo. Para iyo yan na. Tatawagon ko Mr. One Cam, One Shot, Mr. Timmy Roy, Rap in the house. What? Yay! Ano ni Rap? Itato niya na ko. May tinatawag na question impossible. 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 Oh, impossible. Ito, kukur. Siya mababuhan kita. Bunot. Ay, ako mabasa. Tago sa sound. Sige, kakaptan ito niyo. Okay, bahol-bahol. Salamat, Mr. Timmy Roy. Okay, first question. Ito. Kung tatagan kahin tsansa nga gagamiton mo ba or kung ibumutang mula anay ha alkansiya? Why? Baka dadlaw ko nang gibibinuhat. Pag-abot ko opisina, nga tanan gimbubutang ko lang na alkansiya. Save for rainy days. Save for rainy days. Butang ko lang na alkansiya. Bangin lang umabot at panahon, kinahanglan ulit natin kumuha liwat. Karasay. Yes. Second chance. Yes. So you believe in second chances? Yes, of course. Yes. Yes. See? Hindi naman impossible. Lagi. Pag mo. Ano natin drummer? Ba in English ito ya? Okay. Beauty queen na liwat. Wala English. Okay. Ganado ito. Kung may na niyo, di ko niyo mababaton, pwede kita mag-call a friend.
Call Kuya Rap. Kung ikaw it mabaton hanlas na pakyana, ano team ibabaton? Why? Oh. Otro. Okay, boss. Okay. Kung ikaw it nabaton hanlas na pakyana, ano team ibabaton? Simple Why? la. Simple la. Babato ng kulad tong alas nga pakyana. Amo ba boss ang las nga pakyana? So, kung ikaw it nabaton it mga last nga pakyana. Babato ng kulay ang alas nga pakyana. Kaya makori madere bato nun. Kaya syempre last ko dito nga Oo. pakyana. Obligado ka bumaton. Kaya syempre last na. Diba? Time. Ano team ibabaton? Amo neto iya. Anakit babato niya. Babato ng kulay iya. Kung ano niya last nga pakyana. Syempre. Correct question. Ano na ipakita? Ayaw na ipakita. Not cheating. Not cheating. Aha. Makuri man. Aha. Kung babalyuan mo i-title it Special Mamon. Anong Special Mamon nga kanta? Kanay Mamon itim ibabalyo. Ha? Okay. Kung babalyuan mo i-title hit Special Mamon, kanay Mamon itim babalyo. Why? Kurit pakiana ni Mr. One Cam One Shot. Grabe. Ibabaliwat ko Mamun ni Kuya Joker. Why? Kay malaman. Ikita ka kung takmamun. Maingkib. Paingkib yan. Ayos. Ano na, last. Kau manini matokar na it's SEWAGE. Yeah. Kasi tila ni nga pakyana, kinirelaba. Paano ka makakasabot? Yan, tikmakuri kay ka ng doktor ni Agi. Anay, call a friend, Mr. Timiray. Basahan natin mo handwriting. Paano ka nakasabot kung nakaturog ka na? Why? Okay. Yung makuri ka pakyana. Nanakon pa ka ba sa tunog? Pagod. So, paano ka makakasabot kung turog ka na? Sabot ako kung turog na ako. Kung artista na ako. Nakano? Artista. Kung artista Ano? na ko. Artista. Kaya meaning, nag-iinap na ako. Psha! Kita daw Makuri ka pakyana. May mga layers at to May layers at to kakuan. Wow. Maraming duro. Kaya kung una-una mo lang artista, masito, ay, hindi nga niya mga raman. Nag-aamat ka na. Alaro. Derek artista ka. Ayos. Ayos ito. That questions are brought to you by Mr. One Cup, One Shot. Sige, di na naman papayaon. Mamamati kita. It's SEWAGE after this. It's tragic for you to lean on the other side. It's tragic for me, you left me here alone. Desperate questions from your untamed answers. Try to read between the lines. Hello and goodbye. Walking down a lonely road, welcome a morning stroll. The sun hits my eyes. Gazed upon the shimmering red, sat down on the porch. It's you right by my side. Right beside you, your shining night. Feels like hell, no, this could not subside. Staring at those lovely eyes,
lean on the other side. It's tragic for me, you left me here alone. Desperate questions from your untamed answers. Try to read between the lines. Hello and goodbye. Listen to me, see right to me. I'm not like him. I'm not like him. Right beside you, your shining knight. Feels like hell, no, this could not subside. Staring at those lovely eyes, wishful thinking of you and I. To lean on the other side, it's tragic for me, you left me here alone. Desperate questions from your untamed answers. Try to read between the lines. Hello and goodbye. Hello and goodbye. We're back! Yeah. SEWAGE! Alright. Ano itong first song? Ang first Nga, song title. namin, Tragic. Tragic. Tragic, yan. Kaya ano, tragic. Tapos sino nag-compose, etc. etc. Compose, kahapon, ako nag-compose sa iya. Tapos, tragic siguro, baganin ko baganin istorya no sa nga tao nga naghihingyap iya. Naghingyap. Usa nga Butang. tao gihapon nga kumbaga waray kay nga dahiyan. So, kinang-aw mo ito nga naging tragic. Alam mo ito naging tragic. Oh. Outside. Sino tiya? Ani, kung na-compose ka, ayaw pinaka-importante, kung na-compose ka, imo to na i-experience or pwede ka mag-compose nga may nakikitang ka lang sa salida, imo ng kanta, or dili nga ni, may nababatiang kala. Actually, kurugan ko nga composition, di rin man experience. Good. Mas gusto kon mas gusto ko naghuna-huna niya akong concept. Naghuna-huna akong concept and then isusurat ko na yan. Kaya tiba, danay, mas nakakasurat hira kung ira good na experience or diri nga ni nabatian nga bagan pwede nira tagaanin hindi ko na rin istorya. Nauna, lyrics, melody. Lyrics. Okay, iba, melody. Tapos nabutan yung lyrics. May daliwat. Ano din nauna? Intro, verse, chorus. Or outro ka? Kung siguro kung ano na ako mga kabanda. Dahil sa challenge ko nagkalugaring nga bisan ha sequencing han kanta medyo giniiba ko liwat dahil naguna akong chorus diretso dahil liwat verse chorus na ganito para bagan naging mumulay ko gihapon niya. No, okay. Para nag-enjoy gihapon ako natin songwriting. At what age ka nakabaro nga, maaaram ka ngayon mag-compose? Actually, nagtikang iniha write-ups na ako high school pa. Mahilig na ako Surat. magsunurat, ano. Pinakauna ko nga ni nga ginsurat actually nga. Di ko gud nga ngalimtan nga naging paagi kung kaya nung nahilig na akong composing may dokad to ginhimo nga A Letter to Kurt Cobain. A Letter to Kurt Cobain. Nagyan nga nito ni Papa. Gininisgan ako. Gininisgan ako niya. Kaya kagikisgan?
Di na nato nga time ba naguna-una na siguro yung ano na ba yun nga ako na. Ito sa letter to Kurt Cobain. Pero kay call man lang. It's just a letter. Di naman Just a letter man lang, yeah. Pero bakit may nakita na ito? Bakit may tendency ka? Oo, damad to. High school pala ako. Nagsulat ako. May dakuliwat ito. May dakat to. Ode to Ernesto Che Guevara. Mga bisan. Actually, di rin man lahat. Di kasi niya. Kumbaga, naghuna-huna lang akong concept. Tapos, surat na akong surat. Tapos, di na na-influence na akong music. Di na ako nagtikang. Butangan mo ng melody. Oo, butangan ko yung melody. Tapos, ginurolipot ko na yan. Instead nga write up yung poems na lang. So, natikang mo melody out lyrics. Tapos, it melody. Ikaw na nabutang or pinapapasa mo na hira? Katikangan na akon. Tapos, dada ko nga bulig kan Piwi. Di na mas... Detalye. Kumbaga, mas nagiging marasa pa. Nagiging marasa good. Ipiwi. Basta. Basta umagi ka nga ni kang Piwi. Marasa. So yummy. Marasa good dito. Kumbaga, damo kasi ng mga ideas, bisa ng mga melody nala. Kapag agihin. Arrangement. Arrangement, especially arrangement. Grabe. Saludo ako tiya arrangement. Kumbaga. So, nag-click-click good ka mga duwa. Oo, para ako. Magjowa. Kaya Magjowa nag-istorya style. nga ni kami nasa ako, nag-enjoy ako yan na tamon tawagin ni songwriting. Yun, tawagin na chemistry. Tamong chemistry, nag-enjoy ako kay nananabo ako, tas nagkukang kami nga duwan, then the whole band na. So, ganito. So, direction ng tito nga song, natikang mo. Pero, ibubutangan na niyan pagpalimpyo kung ano ba't sipat pagparasa. Kung ikaw nagtitikang pagluto, tapos siya, bubutangan na niyan mga panakot. Tarikados. Kasi ranakaon na. Hats of lot kan Joker kay sa medaya kanta paghatag niya. Actually bro ko man eh. Kumbaga magbati mo ba? Magbati mo naman. Ay kuma naman eh. Kumbaga mo takibubutang di ba? Maganda dire pa man good naman. Mareklo baga tama naman. Pay. So, ano ka doon kanta? Ano to? And actually, balipod ko lang yung stereo, pero kung the whole title yung stereo psychosomatic. At amo na ito nila nababarakan ni mo papa. Nababarakan na sing din. Nakita ka na kung taon lagas na mo lang yung gihap. Keno stereo psychosomatic? Oh yeah, stereo psychosomatic. Pakabati ko pala itong word. Grabe. Actually, wala itong word. Just a made-up word. Fabricated word. Fabricated word. Tikang ha. Stereo. Tapos sa psychosomatic. Anong somatic dida? Psychosomatic. And automatic. There actually psychosomatic is a medical term. Okay. A medical term nga kumbaga to sum it up sa gihapon niya nga problema ha kumbaga mind. haymo utok nga napektuhan ito mo lawas. Tapos gin-mix up ko diya into stereo kay kung imo gud babasahon ng the whole lyrics kumbaga every time na hear kan music baga nalulurong ka sa ganito in a good way. In a good way. It affects you in a good way. That's why nga may dato parte nga mo di yan. Bukan feeling mo ada ka tormento. Okay, di ba sometimes may dito mga testimonials iti mga tao nga manaharanin nila magpakamatay, pero tungkol din sa nga kanta, Ganun. di dahil ranahang na nila kinabuhi kay tungkol dito. So, damo na pasalamat hindi nga mga kanta. Music, it feeds, parang sinig pa, it feeds your soul. Sinig pa ni just real ba ito? Artist. Kaya ito, mga art, music, magyapon ito. So, ito bagat na-fulfill ito needs it at soul. Mamad ko ng kagutom, iba lang ito. Yep. Ma-order ka na lang bro. Makaon ako. Okay, maupay ni nga. Actually, mga siyang ko pala ni Herrera nga kakilala ba. Hipiwi, bisan may na. Waray ka tumaki ng dumgod. Pero, tungkol ganda pa si Boom. Matas ko, sige daw, maupay nga bumalik na.
kay Bato, familiar rin nga nakikita natin ng cerebro. Pero to talk with you guys, we learned something. Kay bagat individually, may na kanya-kanya mga qualities nga bagan. That makes that uniqueness it ka daw sa. Lastly, ano't bagat hingyap it SEWAGE future plans, tapos ano't bagat objectives, tapos ano kuntat message niyo para taton mga banda nga nagtitikang, mga televiewers nga namamati aton yan na. Future plans para banda. Personally ako, I'm chasing the dream na makakumpleto ako at least dito sa ka-album. Nice. Especially yan na nakita ko, na witness ko nga, you don't have to go to Manila, you don't have to go to Cebu. Why? Dinhila at KBOX. Dinhila at KBOX. Hindi mo na kinahanglan ko. Siyempre, at our time, may baka about 10 years ago, kumbaga di rin ito nakasuludahan mo nung nahunan recording kasi makadto ka backyard eh. Kasi waray kami ito budget para mabiyahe kang kadto. Tapos yan na, may na KBOX. So, I'm grabbing the opportunity good talaga. I'm grabbing the opportunity, especially yan na may dako very talented. Nagka-grupo. Nagka-grupo. I'm really grabbing the opportunity at least iba man may da naman quality nga studio, high-class quality nga studio, kaya very talented bandmates. Ano pa man takinuhulat? Ano pa? Rock and roll. Kasi nag-start na kami recording, hopefully kuman naman within this year. Message. Siguro mga nakita ako na si Ribro, ita akong message na permi, you can do it! We love you! You can do it! Siginong. Yes. Nabatik ito. Yeah. Kung nabatikan, you can Ang do busis it. ni Joker, hindi rin mabati ito. Hindi rin mabati. Oh, God. Okay, mag-perform nga ni SEWAGE. Kinanglang ka good niya, mamati ka good kay you're in a treat. Always. Kay there, makita ko good tira energy nga ginahatag 100%. Yep. 100%. Sige, mga bandmates naman, ano niyo? Mga... Makubit ka naman, Mark Ugad. Ako na, ikot sunod yan. Ako, message ko, bago pa lang nagbabanda, may eskwela lang na lugod na. Tapos mas mo pwede eskwela. Siyempre, rock and roll kaya. Sagad ba ito ba? Wala. Sagad ito. Simple lang. Yun. Future plans. Oo. Plans, when is your marriage? Oo, sagad ito. Sige naman. Di ba yung gusto mo imbitaron na lehera? Sige. Future plans, hope nga puro padahan ng plano mag-release kami ng album. Tapos, and mga titigan pala, respecthan karatagsan, mga nauna iyo. Tayo beran importansya. Kung hindi yung mga elders, i-respeto. Thank you. My heroes. Hey, Piwi. Siyan, mapasalamat tayo na utak mga kabanda. Sabi Guys. ni Bonggoy. Thank you. We love you! Yeah! The hottest guy. Nagtikang Yes. The hottest Tikang guy. layan, sir. bagan past time na sa ito. Pan-release ba yun? Tapos yan na, tapos yan na record na kita. So sana, puhon, himo ko ang album. Then, ang mga bata gusto magbanda, maayakad pala, padayon na ka mo. You're the right path. Yeah! Yung. Kami liwat, dili ha KBOX, tamon hingyap-gyap dito nga kaya nagtindugan KBOX na recording studio. Kay para mabatian good ang talents din niya region 8. Labi na Tacloban. Okay. Nice eskwela pa ako. Nakatong Manila. Damo na pakya na nga. Ano't may da dito Tacloban?
Nari na kulo ba na? Kung marabla ka mo taad, tutakluban niya, tis ka mo. Pero, sharing pa, enough with the talking. Sharing pa, ginihimo na la. Ginihimo na la. Nahihimo na ito nini with the sharing pa, help, Ginoo. Tapos yung mga tao nga nasuporta na na-believe it aton ginihimo. Labi ng PRTV 12, gitagaan kita yung opportunity ngayon to showcase. Tagaan kami yung time to showcase artist, be it music, literature, visual. So, as long as na adi kami, mabulig good kami mga banda. Thank you. So ito nga na minaatamon mantra nga na ginkukan mismo dito nga, we value, we nurture, and we recognize. Yeah. Pagtatapos na lahat kita natin maupay episode, I'm your host, Architect Kendel Esperas, saying, KboxTV, And We are Sewage. One Welcome, one shot. You can do it! Tito! Tito Rock! Puro palpak. Ever wonder how it feels? Be a fly on a deck, resting on tables of wax. Assure the cycle in a blink of an eye caught on the edge. Restless sanity. Consequences are all we are, trapped in turbulence of innocence. Hear the violin play some stereo psychosomatic theme. I'm on the edge. I'm on the edge. I'm on the edge. I'm on the edge. Close my eyes from blinding light. I am in too deep in seas of demented thoughts. Blinded by disease of lies. Are you here on your own? Welcome, you stupid fuck. Consequences are all we are, trapped in turbulence of innocence. Hear the violin play some stereo psychosomatic tea.